Ba't gusto mo magsabaw? Nilalamig ka? Yan, luto na yung longganisa at ibubuhos na yung Saranghan. hindi naman na father mo na na. Ganun Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us all. Saan mga par? Good morning. Ayan, wala tayong upload. Madalang yung upload natin. Grabe yung ulan dito sa Bicol. Ayan. Kahapon uminit na kaya nakapaglaba kami. Tapos ngayon naman ay umulan. At yung vlog ko muna ngayon ay dito lang muna sa bahay. Ayan, kumusta po kayong lahat dyan? Mga paring Jason natin. Yan, asawa ko nagbibilang ng barya. Ano daw, mamili ko ng paninda kasi wala nang laman yung tindahan ko. Wala nang laman, konti na lang. Update lang muna. Grabe yung ulan. Yan. Bilang ng barya para pamili dun sa tindahan. Kano yung barya mo? Ma? Para barya? Nih. Bibilang! Grabe yung ulan. Grabe yung kwento nung apo ni tatay kasi umiyak si tatay. Nakakayak naman talaga nun. Kahit matagal na yung kinikwento sa akin ni tatay yung tungkol sa apo niya. Grabe yung talaga. Nadala ko dun sa iyak. Kawawa naman. Lumaki sila na walang magulang. Tapos yung tirahan pa puro trapal. Kawawa yung pinto rin ng buhay. Tapos yun at tinitira nila nasa creek. Dati pa yun, ilang taon. Ano ba ako? Nung isang taon nga, kasi isang taon pa lang ako nakasama nila. Yun ang kwento ni tatay. Yung pinoproblema niya yung apo niya na wala ring tirahan. Yung sana may makatulong din sa kanila. At sipagan mo lang ng pag-aaral dun sa apo niya na babae para makamit niya rin yung pangarap niya. Layo pala nun. Halos rin pala yung biyahe nila Uli. Halos Manila to Bicol din yung layo ata nun. Sabila. Ata nabalot na yung binta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 600 7 ay barya. Paano 8? 1, 2, 3, 4, 5, 800 kaya nabinta. Hindi kasi ayaw kasi nilagay yung pera na may pera na nakatago kaso nakalaan na yun para sa pampa-CT scan. Ayaw ko nang ilagay dito. Yun yung binigay sa akin ni Kajojo na pa Christmas. Ayaw ko nang ilagay dito kasi baka maubos lang. Di ko na ilalagay yun. Inaalok ko na nga yung asawa ko, inaalok ko na sa kanina na baka mag-inquire na tayo kung saan yung medyo mura-murang papa-CT scanan. Sabi niya pa naman daw yung alis niya. Sabihin, kailan ka alis mi? Kailan ka sasakay? Kailan ka sasakay? 20 pa naman daw siya. Kasi 23 yung mo dun 20 pa naman siya sasakay. 21? Ha? 21 ka? Ano talaga? 21. Nabibili ako. Kasi 23 yung yung check up ulit. Sabi niya, saka na lang daw. Baka medyo maganda na yung oras. Gusto ko sana, ngayon na habang walang pasok, para sa pagbalik ng team, ay diretso yung trabaho ko. Kaso, kaya nga sabi ko,
nga, diretso para makaipon tayo. Kasi malayo pa. Hindi ko alam kung ano nasunod niyan. Yung CT scan. Tapos, kung operan na. Yun. Grabe. Ayan po, nakabalik na ako dito sa bahay. Nakapamili na ako. Ayan. At inaayos ng asawa ko. Ay, Cheria. Isang box. At sinichik niya yung yung mga pinamili ko. Sabon. Amoy! Yo! What's up? Amo! Amo! Amoy! Amo! GB Sukal. May mga dahil sa basketball. Dayong basketball. Binibilang na. Walang labis, walang kulang. Tapos, hindi lang ganyan yung pag-check. Kailangan ay i-check mo rin yung halaga. Kung magkano. Wala ba akong nakalimutan na bilhin? Meron. Silka pala. Wala na tayong silka. Ano ulam natin? Ano? At ayan, mamaya biglang gaganda na naman to. Dadami naman yung laman nito pag nailagay na to. Pangit tingnan sa labas pag wala nang laman. Amoy. Cup noodles. Wala kang cup noodles eh. Dalawa lang. At pumili ko ng ketchup. Kasi nagre-request yung anak ko na iluto ko raw siya ng yung isda na may ketchup daw. Sweet and sour. Lahat pala yun na rin natin. Prinito mo. Pag alis ko. Binalik mo. Sorry. Wala. Nag-sweet and sour sana tayo. At yung mga plastic na ganyan. Tinatago kasi nagagamit ko pag may mga bumibili ng yelo. Sa gabi, dami kong ginawang yelo. Punong-puno yung ating freezer. Mga yelo. Mineral. Ito lang muna yung update natin, mga upload lang na tungkol dito muna sa bahay. Hindi tayo makaalis. Saka pwede naman siguro pumunta dun sa Bato, kaso nakakahiya na pumunta ron. Siyempre, at pag bumisita ka dun, dapat may bit-bit man lang. Wala tayong bit-bit man lang na na pwede nating ikapamahagi. Wala pa tayong puhunan. Pero rin yan. Pag matapos na natin yung pag kay misis. Kasi may sahod naman na tayo eh. Mamaya may vlog tayo mamaya. May vlog ba tayo mamaya? Tutulong tayo ng mga regalo. Saan? Sa Taipei. Doon. Oh? Diba yung sinisang taon-taon yun? May pala dyan. Iliripak kasi ipapamigay nila. Panregalo sa mga bata. Kailan ba yun? Sa Taipei, pero magpapak na sila ang dami na. Sa 30. Papamigay nila sa mga bata. Taon-taon po yan sila. Mga dito, kamag-anak ni Mrs. Mga pinsan niya. May mga, sa kanila dyan, may mga sponsor. Sa kanila. Sa kanila. Ang alam ko sa kanila talaga. Sa kanila yun. Mga panregalo, mga laruan, tsinelas. Kasi, wala pa silang anak. Mga next year. Sana makatulong. Makakatulong na rin tayo sa mga ganyan-ganyan na mga ganyan-ganyang pag December.
na namimigay. Maraming salamat sa tulong ng mga viewers. Sobra-sobra na yung ating natatanggap na sahod sa YouTube. Ay gagawa rin tayo ng sariling diskarte natin kung paano tumulong. Kahit Paano ba? basta matapos lang ako. Basta matapos ka na. Oo. Kasi hindi tayo makapagtinda ng maayos sa labas eh. Ang problema, ma-opera yung tenga mo, ilong na naman. Hindi yan, magaling yan. Magaling na. Nakaamoy ka na. Gagaling yan. Sana nga. Hintay ko lang. Display. Ma, check mo muna. At may bibili. Cook it ons. Udah pala kita mag-pinta. Cook it ons. Yung cook dito sa amin ay 15 pesos. Iwan ko lang sa iba. It ons, 15 pesos. Mga binta sa amin, soft drinks. At yun, soft drinks, sigarilyo. Tsaka yelo, ice tubig. Yung ice, no, ice water. Kasi daming naglalaro. Mga nagbabasketball. Yan, display na tayo. At yung sahod natin, pag okay na si Mrs., dadagdagan ko yung paninda ko. Kumbaga yung mga sahod ko ilalagay ko dito. Pag natapos na tayo sa ba't ganito talaga to? Yung 4, 6. Ay, pre. Yung isa. Yung mga pala. Mamaya maganda na ito pag na-display lahat. Isa lang ba nakuha ko, ano? Ano? Dito sa likod, oh. Mo pati yung binayaran. Tara di. Alam lang. Tagan mo. Nabayang na.
Isain ka na. Hmm? Ano ba? Lipad ka. Isa ng pulo sa akin. Mas yan. Oo. Ikaw mo, patatanan mo. Ay, ipas mo muna usap. Untanan mo. Tanig, magpanda ka po. Buwan ko ba? Baka? Ha? Hmm? Ano? Longganisa? Longganisa? Si Ate Badit? Nawal mo longganisa man? Ano rin? Dati ko isang binakalang longganisa. Hindi ko nalusa man. Longganisa na lang. Bilay ko. Ayun po, tapos na tayo mag-display ng ating mga paninda. Ayun na, may laman na ulit yung tindahan ko. Sabi nung asawa kanina, mamili ko ng mga paninda kasi malungkot na rin. Kakatamad daw bantayan, wala nang laman. Ayun, meron na. Meron na ulit. May uutangin na naman. Puno yung biskwit. Mga biskwit, Rebisco. Yan. At baka sa loob. Baka sa loob. Yung natin yung niluluto ni Mrs. Daming basketball. Yo! Anak ko. Yan natin yung niluluto ng aking asawa. Oh, ba't may sabukal ako longganisa? Sutang mo. Sutang ko, ano to? Wow! Ano to? Chicharon? Yung doon sa ano? Hmm? Yung doon sa red. Yung... Hindi ko alam. Yung prito doon? Sarap! Sarap! Sarap ng ulam. Sinabawan, sotanghon, at saka langgonisa. Wait. Yan. At kami lang dito. Bali yung batang lalaki ay kinuha muna ni Bayaw. Pumunta dito kanina. Kinuha ni Bayaw. Busy cellphone. Ay! Baka matigas yung ano. Yan natin. Higop. Oh, Ikaw! bawal. Matigas pa yung ano. Diyan pala yan. Matigas pala yun. May bumibili. Oh!
What's up? Ay, bumibili. At yung nilaban namin, hindi pa tuyo. Dami. Balik ulit tayo. Nagluluto dito sa loob. Parang amo na. Parang pili ko matigas. Boom! Matigas. Kailang yan. Tiwala lang. Ay, shucks. Ba't gusto mo magsabaw? Iya. Nilalamig ka? Huh? Sarap. Yan, luto na yung longganisa. At ibubuhos na yung Saranghan. sotanghon. Sarap. Napakasarap. Wari daw. Ano ba yun yung brandang sotanghon na hindi naduduro? Yan. Hindi ito. Ano para di madurog? Oh, tama na yan. Okay na. Ano? Sisip-sipin lang yan yung sabaw mo na yan. Higop-higop. Walang sili. Lagyan mo sili mo. Hindi mo may sili pa tayo. Yan na. Kakain na po kami. Kain po tayo mga kaparing Jason. Kain na. Dito na sa ano. Sarap naman. Perfect pati. Parang kulang yan. Meron pa dito. Pera. Kain tayo. Yan, bibigyan niya na ng pagkain yung papa niya. Bibigyan ka-wheelchair. Paralyzed. Ito na na. Bebe. Piras. Yung handa ng Pasko. Handa ng Pasko. Tinira pa. Para sa New Year na. Kasama na para sa New Year. Ay! Kain. Ano gusto mo? Mahawa din. Kahit alin. Kada. Mamaya na nga ito magkain muna. Hindi naman na-father muna na. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Bless us all, sometimes the gifts of the life of the sleep from the body of Christ our Lord, and we thank you Lord sa pagkain. Kain. Kain na na. Kain po tayo. Kain muna na. Maya na magpinto. Mapahinsa na po kayo, nakakamay ako. Yung talaga yung gusto pag kumakain. Nung makaraan, kaya yung nagkutsara kasi nagpaligo. Mas feel ko na kumain pag nakakamay. Kaya ito nandun kami sa paggawa kila Jinjin. Kahit nagawa ko ng puti. Gusto ko rin magkamay. Pinagugas naman. Ano? Nabibili. Hindi makabilong kumain. Yung asawa ko. Mamaya mabibili. Masigop ng habaw ng tutanghon.